Praise God. Purihin ang Panginoon. At uh, ngayon pong umagang ito, nagagalak po tayo sa Panginoon sa pagkakataon na ito na tayo po ay muling gamitin ng Panginoon sa gawain po ng Panginoon sa pamagitan po ng devotion. Purihin ang Diyos. Purihin ang Diyos sa kanyang kabutihan, sa kanyang katapatan, sa kanyang kadakilain dahil ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na mabuti at tapat. Diyos na hindi nang iiwan kailanman. At bago po tayo umaw, bago po ako magpakilala, tayo po ay uh, patuloy na aawit sa Panginoon at sasamba sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Awitin po natin yung audio. Salamat sa inyo. O Diyos, salamat sa inyo sa biyaya at hanggan sa kaligtasang taglay ko sa pangakong may hindi ako iwanan bilang tugon dalangin ko'y pakinggan O Diyos, salamat sa inyo salamat sa inyo sa biyaya at habag sa kaligtasang taglay ko sa kung kailan may hindi ako iiwanan bilang tugon dalangin ko'y pakinggan Puspusin niyo ako, punuin niyo ako ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Akayin niyo ako sa landas ng katotohanan at gamitin sa inyong kanwalhatian. Puspusin ninyo ako, punuin ninyo ako ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Akain ninyo ako sa landas ng katotohanan at gamitin sa inyong kalwalhatian. Puspusin ninyo ako, punuin ninyo ako ng kalwang ng banal na Espiritu. akainyo ako sa nandas ng katotohanan at gamitin sa inyong kanwalhatian. At gamitin sa inyong kanwalhatian. At gamitin sa inyong kalwalhatian. Hallelujah. Purihin kayo O oh Diyos na dakila, Diyos na tapat. Hallelujah Panginoon, salamat po sa inyo sa umagang ito. Hayaan po niyo na kami ay muling samahan, pangunahan sa lahat po ng aming pong mga pag-aaral ng inyong mga salita. Kayo ay kumatagpo po sa pamamagitan ng mga mensaheng ito upang kung ang sino man Panginoon na nakakaranas ng mga pag-aalinglangan, mga pangihina sa pananampalataya, ay patuloy mong padaluin sa kanila ang kapangyarihan ng malaking pananampalataya, ang ng malaking pananalig sa inyo. Salamat po sa inyo, pagpalain po ninyo ang inyong lingkod na gagamitin, hayaan po ninyo maging sa mga nakikilig ngayon at nanonood ng gawain ito, nakikipagkaisa, hayaan ang pagsama ninyo at pangungunan ninyo ay patuloy po naming maranasan ang inyong santong espiritu. Purihin po kayo, luwalatiin ang inyong pong banal na pangalan sa pangalan ni Kristo Jesus, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa Panginoon. Ang gawain pong ito ay nagmula po sa District 2. Sa pangunguna po ng aming minamahal na District Supervisor, District Supervisor, District Supervisor Pastora Rebecca Masaredo Quijada at ang inyo pong lingkod walang iba po kundi si Pastor Alex Sekintil na kung saan kami po ay narito sa Poblacion Torrijos Marinduque at ang ating pong pag-uusapan ngayong umaga ay ang patungkol po sa huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang mga bagay. Ang ating pong salita ng Diyos na babasahin ay mula po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Pilipos, chapter 4 sa mga talata 6 hanggang sa mga talata, talata 7. Pilipos chapter 4, verse 6 to 7. At ito po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang mga bagay sa halip ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat at ang di malirip na kapayapaan ng Diyos ang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Purihin ang Panginoon dahil alam ng Diyos ano man ang ating mga pinagdadaanan, ano mang sitwasyon na mayroon tayo ngayon, alam ng Panginoon ang lahat ng bagay. Depende po sa ating pakikipag-ugnay at pakikipagrelasyon sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Purihin ang Panginoon, kaya ngayon pong umaga, ano, ano po ba ang ating mga kinakabalisahan, kinakabalisahan ng mga tao? Ano ba ang sa, an sa ating karanasan? Ano, ano po ba ang mga kabalisahang nangyayari sa buhay ng bawat siya sa atin na hindi natin maiwasan. Marami po nating kabalisahan sa buhay na dapat po ito ay mapagtagumpayan po natin. Ano-ano po yung ano-ano po yung mga kabalisahan. Kakulangan sa kakulangan po sa pera. Isang kabalisahan po ng tao 'yan na kapag siya po ay nauubusan na ng pera, ay hindi na po niya alam kung saan siya lalapit o pupunta. Maliwanag po ba? At marahil ay tayo pong lahat ay dumarat dumarating yung tinatawag na pagkabalisa. Pagkakasakit ng mga malulubhang karamdaman. Ito ay uh, isang kabalisahang na nangyayari sa buhay ng tao kapag ang tao po ay nagkaroon ng matinding pagkakasakit. Lalong-lalo na uh, kung ito ay malubha ano pa po ang mga kabalisahan ng tao hindi pagkakaunawaan at hindi pagkakasundo ng pamilya ng magulang sa anak at ng anak sa magulang o kaya ay yung kapatid mo sa Panginoon na minsan ay hindi mo maunawaan ang mga sitwasyon may dumarating na mga problema na medyo mabigat amen po ba mabigat na hindi mo alam ang solusyon. Yun know, ho ay isa sa mga uh, kabalisahang dumarating sa buhay ng tao. Matitinding pagsubok. Matitinding pagsubok sa buhay natin. Walang katiyak ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Isa po yun na, na ikaw ay palaging agam-agam, uh, ikaw ay litong-lito, nagugulumihanan ka sa iyong pananampalataya at isa pang talagang napakahalagang misay nangyayari sa buhay ng tao, yung mamatay ka nang wala kang tamang relasyon kay Kristo. Ano pa po yung mga kabalisahan, mga trahedya, mga lindol, mga kalamidad sa buhay ng tao. Ito po ay isang kabalisahan ng tao sa harap ng Diyos at ang isa pa yung wala kang tiyak na kaligtasan na kapag lumapit ka at humarap ka sa hukuman ni Kristo at wala kang tamang relasyon sa harap ng Diyos, isang matinding kabalisahan at takot po ang dumarating sa ating mga tao. Kaya nga sinasabi ng salita ng Diyos, ang salitang huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, ito po'y isang utos. Maliwanag po mga kapatid ko sa Panginoon ang salitang huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay ito'y isang utos. Tandaan po natin yan mga kapatid. Kaya kapag ang tao po ay nababalisa, siya po ay lumilihis na sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Kasi nga po, ang kasalanan po, kasalanan po sa Diyos ang mabalisa. Amen kasalanan sa Diyos ang mabalisa sa pagkatito ang tanda na nagkukulang na tayo sa pananampalataya. Kapag ang tao po ay punong-puno na ng kabalisahan ang kanyang puso, siya po ay natatakot na punong-puno ng pangamba ang kanyang buhay, ibig sabihin nagkukulang na po siya sa pananalangin sa Panginoon. Kaya nga po napakahalaga na araw-araw tayo po ay palaging dudulog sa Diyos at patuloy na lalapit sa Kaniya at sasabihin natin sa Panginoon yung lahat ng nararamdaman natin. Sasabihin natin sa Panginoon yung lahat na nangyayari sa atin sapagkat siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na nalalaman niya ang lahat ng bagay. Amen po ba? Kaya nga, mga kapatid, meron po tayong isang mahalagang lunas para po sa pagkabalisa at ito po ay ang pananalangin at paglapit sa Diyos. Ano daw po ang lunas sa pagkabalisa? Ito po ay ang pananalangin o pagdulog sa Diyos. Minsan, sinasabi natin ay simple lang naman yon. Ang kailangan tayo ay lumapit. Oo, Madaling sabihin, kaila kailangan lumapit. Pero anong proseso ng paglapit sa Diyos ang ating gagawin upang tayo po ay samahan ng Panginoon at tugunan ng Diyos itong ating kabalisahan sa buhay. Napakasimple lang po ng dapat gawin natin. Kailangan nating aminin sa Panginoon sa ating mga sarili na wala tayong magagawa kung wala ang pagsama at grasya ng Diyos at yung kanyang biyaya ay dapat nating maranasan. Pagdulog sa Diyos na nagpapakumbaba. Pag amin sa Panginoon, Lord, wala po kaming magagawa. Bakit? Maraming kristyano po. Sa totoo lang, marami po ang mga kristyano na mayroong tinatawag po na kataasan ng loob. Oo, hindi natin sinasabing hindi sila lumalapit sa Panginoon, pero ang totoo, lumalapit nga sila sa Panginoon. Pero ang katotohanan, hindi po totoo na sila ay nagpapakumbaba at umaamin sa Panginoon na sila ay makasalanan, mahina at walang magagawa. Sapagat alam nating sumasama lamang ang Diyos, gumagawa lamang ang Diyos sa mga taong totoong nagpapakumbaba at umaamin sa kanyang sarili na wala siyang magagawa. Bakit? Ano sinasabi ng Aklat ng Roma 28? Alam natin sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama sa mga nagmamahal sa Panginoon. Kaya kung tayo totoong nagpapakumbaba, umaamin sa Panginoon, Lord, nangihina po ako, Panginoon, dumaranas po ako ng pagkabalisa. Alam kong kayo ang Diyos sa akin ay nakasubaybay. Alam kong kayo ang Diyos sa akin ay pumapatnubay. Mga kapatid, ang biyaya at kapangyarihan at pagpapalakas ng Panginoon ay patuloy po nating mararanasan dahil tapat ang Diyos na ating pinaglilingkuran na kapag tayo po ay nagpakumbaba at umamin sa kaniya, tiyak ang pagpapalakas at ang sagot ng Diyos ay ating mararanasan. Purihin ang Panginoon. Sa ating pananalangin, ating napanunumbalik ang ating tiwala sa katapatan ng, ng Panginoon sa pamamagitan ng paglalagak ng lahat ng anumang kabalisahan at suliranin sa kaniya. Amen. Uulitin ko po. Sa ating pananalangin at pagdulog sa Diyos, na panunumbalik natin ang ating tiwala sa katapatan ng Panginoon sa pamamagitan ng paglalagak ng lahat ng anumang kabalisahan at suliranin sa kaniya. Amen. Na siyang kumakalinga sa atin. Kaya mapapansin nga po natin dito sa aklat ng Mateo chapter 6. Nakalagay po dito sa Mateo chapter 6 sa mga talata 25. Matthew chapter 6 verse 25. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabalisa tungkol sa pagkain at iinumin na kailangan ninyo upang mabuhay o tungkol sa damit na kailangan ninyo ang inyong katawan. Hindi ba't ang buhay higit na mahalaga kaysa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Mas na ninyo ang mga ibon, hindi sila naghahasik ni nag-aani o kayo nagtitipon sa bangan. Gayunman, pinakakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga Kayo sa mga ibon? Sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng pagkabalisa? Hindi po ba tama? Sino nga tayo? Sa ating sarili, wala tayong magagawa. Kaya nga kung hiwalay tayo sa Diyos, anuman ang ating mga naabot, anuman ang ating mga kalalagayan, mayaman man tayo, may pinag-aralan, o anumang meron tayo ngayon, kung wala po ang biyaya at pagsama ng Panginoon, wala tayong magagawa. Amen. Bakit anong sinasabi doon sa aklat ng aklat ng salita ng Diyos na mag-ingat ang sino mang nakatayo, nakalagay po doon, baka siya ay mabuwal. Kaya minsan may mga pagtuturo ang Diyos sa atin sa aklat ng Hebreo 10:38. Napakaganda po nitong talatang ito. aklat ng Hebreo 10 Sabi ng kanyang mga salita, Hebreo chapter 13. Magdaw magdaw tayong First Corinthians 10.13 po. Sorry po, ano. Hindi ko po kasi naisulat yung uh, First Corinthians 10.13. 10, ay talagang ito po ay pag dumarating tayo sa mga pagsubok at problema sa buhay, talagang kailangan tayo ay lumapit sa Diyos. Kaya nga mag-ingat ang sino mang nag siya siya'y nakatayo. Baka siya mabuhal. Amen. Baka siya mabuhal. Kaya sa ating mga sarili, napakahalaga na kailangan po nating ipagkat, ipagkatiwala sa Diyos. At sabihin natin sa Panginoon anumang sitwasyon na mayroon ang bawat isa. Sa pagkatala alam, ang, ang Diyos natin na hindi kailanman tayo pawabayaan ni iiwan magpakailanman. Kaya nga nakalagay diyan, walang pagsubok na dumating sa inyo na didinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipinapahinturot na kayo subukin Nagigit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang mapagtagumpayan iyon. Katulad din po sa lahat ng ating mga kahilingan, mga panalangin, mga pagsamo, kabalisahan, takot, pangamba. Alam natin na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay palagi nakasubaybay sa atin. Palagi siya nakatunghay at yung kanyang mga anak napalagi sa kanya ay lumalapit at nagpapailalim sa kanyang kalooban hindi niya hinahayaang mapalayo sa kanya hindi niya hinahayaang kailanman ay mag, uh, magkamali o dumanas ng iba't ibang mga uh, matitinding mga dagok sa buhay na ating pinagdadaanan kaya nga nais kong ipagpatuloy po itong talata na aking binasa at bakit kayo nababagapag tungkol sa pananamit? Isipin ninyo kung paano sumisibol ang mga bulaklak sa parang. Hindi sila nagpapagali humahabi man. Ngunit ito ang sasabihin ko sa inyo, maging Solomon na hindi nakapagsuot ng kasing ganda ng isa sa mga bulaklak na ito. Bagamat napakariringal ang mga damit niya, kung ang mga damo sa kabukiran na buhay ngayon at kinabukas ay ginagatong sa kalan, ay dinaramta ng Diyos, kayo pa kaya? Kay liit ng pananalig ninyo sa Kanya. Kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakainin. Glory to God. Hallelujah. Huwag daw tayong mababalisa sa ating kakainin, iinumin, daramtin, sapagkat ang mga bagay na ito ang kinahuhumalingan ng mga taong walang pananalig sa Diyos. Napakaliwanag po dito sapagkat ang mga bagay na ito ang kinahuhumalingan ng mga taong walang pananalig sa Diyos. Alam ng inyong Amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Glory to God. Hallelujah. Napaka napakaganda po ng salita ng Diyos na ngayong umaga na ating pong napag-aaralan. Kaya nga sinasabi ko palagi na kailangan po natin talagang unahin yung ating espiritual na buhay. Managana sa ating puso palagi ang kapangyarihan ng Diyos na, sumas, na gumagawa sa ating mga buhay. At kapag ang espiritual na bagay, ang the best na iyong natanggap mula sa Panginoon, yun daw pagkain, yung iinumin, yung dadamtin, ipoprovide ng Panginoon ang lahat ng iyan. Amen po ba? Ibig sabihin, kapag tayo po ay lumago sa espiritual na buhay, yung pinansyal, yung material, o emosyonal, o anumang kailangan mo sa buhay, kayang ibigay ng Diyos sapagkat ang Diyos ang source ng lahat ng bagay. Kaya nga, <coughs> excuse po, mapapansin po natin dito, sa Matthew chapter 6 verse 33 Ngunit pag sumakita ninyo na sa lahat ang pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo kaya wag ninyong ikabahala ang para sa araw ng bukas sa kanan ninyo harapin kapag ito'y dumating sapat na sa bawat araw ang kanyang mga suliranin. Purihin ang Panginoon, mga kapatid. Sa taong may tamang relasyon sa Diyos, sa taong palaging lumalapit at humihingi sa gabay ng banal na Espiritu sa kanyang buhay, araw-araw ang Diyos ay kasama niya. Amen ba? Ang Diyos ay palaging nararanasan ng mga taong palaging lumalapit at dumudulog sa kanya. Yan po ang napakahalagang dapat po nating gawin sa harap ng Panginoon. Ang palagi nating ang palagi tayong magpailalim sa kanyang kalooban. Amen po ba? At paano po ba natin malalaman ang kalooban ng Panginoon? Hayaan po natin na tayo po'y palaging magbasa ng Biblia, mag-aral ng salita ng Diyos, at magkaroon tayo nang banal na pagkatakot sa Diyos sa sapagkat ang taong may takot sa Diyos hindi po niya hindi po siya gumagawa ng kanya ng, ng, sa kanya sa, para, sa, para sa kanyang sarili kundi gumagawa siya ay ayon sa kalooban ng Panginoon at ang Diyos ang inuuna niya sa lahat ng kanyang mga gagawin dito po sa aklat ng unang Pedro chapter 5, verse 7. Ano sabi po dito? Ipagkatiwala ninyo sa kanya ang inyong mga kabalisahan sapagkat siya ang kumukupkop sa atin, sa inyo, o sa ating lahat. Kaya kung tayo po'y may kabalisahan, dumaranas tayo ng mga kalungkutan, ng kapighatian, o anumang sitwasyon mayroon tayo ngayon, ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga kabalisahan, ang mga alalahanin ang mga takot, ang pangamba, dahil siya yung palaging nagmamalasakit sa atin. Amen ba? Katulad na lamang po sa isang sa isang uh, pamilya. Mayroong isang ama, mayroong isang nanay at mayroong mga anak. Alam ng magulang ang pangailangan ng kanyang mga anak. Amen po ba? At ako'y naniniwala na kung ang mga anak ay nagmamahal sa magulang at sumusunod sa pinag-uutos nila, hindi pa humihingi yung kanilang anak sa kanilang magulang ay nakalaan na yung pagpapala na ibibigay ng magulang sa kaniyang anak. Kayo din po tayo sa harap ng Diyos, mga kapatid. Kap Sapagkat alam natin ang ating Diyos na pinaglulingkuran ay makapangyarihang Diyos. Ang lahat ng bagay ay mula sa Kaniya. Kaya kung ano man ang ating mga kahilingan at mga panalangin, ang kailangan lamang patuloy tayong magtiwala ay sa magagawa ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen po ba? Dahil alam natin na walang imposible sa Kanya ang lahat ng bagay ay mapangyayari sa pamagitan ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Pangalawa, upang maiwasan daw po ang kabalisahan, dumarating ang kapayapaan ng Diyos sa pamamagitan ng ating mga puso at pag-iisip bunga ng ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Yung una ay napanunumbalik daw po natin ang ating kiwala at katapatan sa Panginoon sa pamamagitan ng paglalagak ng ating mga kabalisahan at sudarin niya sa kanya sa pamagitan ng pananalangin. At pangalawa, dumarating ang tunay na kapayapaan mula sa Diyos na mag-iingat sa ating mga puso at pag-iisip bunga ng ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kaya nga kailangan talaga natin palaging nagpapailalim sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Yung pagsuko, totoong pagsuko sa Kaniya, kaya nga, ano ang sabi ng aklat ng John, ang sino mang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Amen. Pagbago ka ng nilalang, ibig sabihin yung isip mo, yung puso mo, ay palaging nakapailalim sa kapangyarihan ng Diyos. Yun know, ang napakaganda. Hindi mo na iniisip yung mga bagay na maaaring makasasama sa iyo ang iniisip mo palagi ay yung positibong kaisipan. Amen. Yun ang kailangan ng bawat siya sa atin. Yung totoong makipag-isa sa Panginoon dahil kapag tayo po yung nakipag-isa kay Kristo, dumarating at darating mula sa Diyos yung kanyang pag-iingat, yung kanyang proteksyon, yung ating pag-iisip, yung ating damdamin ay aayusin ng Panginoon. At kapag inayos na ng Panginoon ang lahat ng ito, mananahan sa atin ang banal na Espiritu ng Diyos at siyang gagawa at kikilos sa ating mga puso at yung sinasabi at ang di malirit na kapayapaan ng Diyos. Hallelujah! Ang mag-iingat sa ating mga puso. Purihin ng Panginoon, napakabilis po ng oras. Ito na lang po talatang ito, ang babasahin ko at pagkatapos tayo po ay mananalangin. Matatagpuan po natin sa aklat po ng Isaiah 26 verse 3. Binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga taong matapat na tumatalima at nagtitiwala sa iyo. Magtiwala kayong lagi kay Yahweh sapagkat siya ang kublihang walang hanggan. Amen. Ang sabi ng propeta Isaiah 26 verse 3, binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga taong matapat na tumatalima at nagtitiwala sa iyo. Mga kapatid, ito po ang dapat po nating palaging hingin sa Diyos, Lord, na may makapagtapat kami sa inyo. Amen po ba? Ano man ang ating ginagawa sa isip, sa salita, at sa gawa, magkaroon tayo ng takot sa Panginoon. Amen ba? Binibigyan mo ng lubos na kapayapaan ang mga taong matapat na tumatalima, yung matapat na sumusunod, matapat na nagsasabuhay ng kanyang mga salita, at buong pusong nagtitiwala. Amen. Magtiwala kayong lagi kay Yahweh, sapagkat siya ang kublihang walang hanggan. Si Yahweh po, ang Diyos, ang kublihang walang hanggan. Kaya nga kapag ang tao po ay may kabalisahan, natatakot, o anumang sitwasyon na mayroon siya, at kapag siya ay tumakbo kay Yahweh, lumapit sa Diyos, nagpailang, nagpailalim sa kapangyarihan ng Panginoon, lahat ng takot, lahat ng problema, lahat ng kabalisahan, anumang sitwasyon na hindi maganda sa ating mga buhay, ang Diyos ang mag-aayos at sasama at gagawa sa bawat araw anumang sitwasyon na mayroon tayo sa buhay na ito. Amen po ba? Purihin ng Panginoon. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay Diyos na mabuti. Tandaan po natin, mga kapatid ko, mga kamanggagawa, sa Panginoong Yesus, ano mang sitwasyon mayroon tayong pinagdadaanan sa mga panahong ito, ang Diyos na atin pinaglilingkuran na hindi kailanman lumilimot sa ating mga panalangin. Alam ng Diyos anumang mang sitwasyon mayroon ang bawat isa. Ang kailangan lamang natin, ihayag natin sa Diyos, ipagkatiwala natin sa Panginoon ang ating buong buhay dahil sabi ng Panginoon ako lamang ang nakakaalam ng mga panukala na inihanda ko para sa inyo at para dulutan kayo ng pag-asa sa hinaharap kung maganap na ito kay tatawag lalapit at dadalangin sa akin at liringin ko naman kayo ako'y matatagpuan ninyo kung buong puso ninyo akong hanapin Amen kaya nga itong paraan ng pag-aaral ng salita ng Diyos ay isang paghanap sa kalooban ng Panginoon upang malaman po natin kung ano ang pinapagawa ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya napakahalaga po na kapag dumarating sa ating mga buhay ang kabalisahan, ang pangamba at takot hayaan natin na tayo po ay maglagak ng panalangin at magkaroon tayo ng tapat na pakikipagkaisa sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, aming Diyos, sa pangalan po ni Kristo Jesus, ang Diyos na buhay na aming pinaglilingkuran, ang Diyos na may-ari ng universe, ang Diyos na tapat sa lahat ng mga nagsisitalima sa inyo. Ngayong umagang ito, Panginoon, sino man po na nakakaranas ng kabalisahan, ng takot, ng pangamba, o anumang sitwasyon na hindi maganda, o mabuti sa kanila pong mga buhay, kami po'y samasamang muling dumudulog sa inyo at nagpapakumbaba. Nagmamakaawa po kami, Panginoon, Lord. Biyaya mo ay sapat upang katagpuin mo ang inyong mga anak palakasin ang mga pinanghihinaan. Pagtagumpahin ang anumang atake ng kaaway sa kanilang mga buhay. O sa pangalan ni Jesus, at sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, anumang uri ng sakit karamdaman na mayroon ng aking mga kapatid sa kanila pong bahagi ng katawan o, sa buto, sa dugo, sa laman, sa makapangyarihang pangalan ni Kristo Jesus sa oras na ito, patuloy po niyo unat ang mapagpalat at paghimalang kamay at patuloy na iparanas mo ang kagalingan sa lahat ng sakit at karamdaman sa pangalan ni Jesus at sa makapangyarihang pangalan ni Kristo Jesus. Padaluin mo, O Diyos, ang kasaganaan, ang kapayapaan, ang kagalingan, ang katugunan ng lahat ng mga suliranin sa kanila pong mga buhay. Lord, sa oras na ito, pinagpapala ko po, Panginoon, ang lahat ng aming mga kapatid na, na patuloy na sumusubaybay sa gawain ito, nakikipagkaisa sa inyong gawain, nakikinig, Panginoon Lord. Batid mo at alam mo, Panginoon, ang kanila pong mga kalalagayan. At alam namin, O Diyos, na walang nalilihim sa inyo, walang natatago sa inyo, ang lahat po'y hayag, lantad sa inyong harapan. Kaya kami, Panginoon, na anuman ang aming mga pinagdadaanan, sa oras na ito. Patuloy mo po kaming itawid, samahan, pangunahan, anumang sitwasyon ng mayroon ng bawat isa, O oh Diyos. Hallelujah! Salamat po sa inyo. Kung kami man ay nagkukulan na sa pananalangin, tulungan nyo kami, Panginoon, O oh Diyos, na muling maibalik yung aming pong ah, unang pag-ibig sa inyo. Yung unang aming pagmamahal at pagitiwala sa inyo. Higit sa lahat, dikaan mo kami ng banal na pagkatakot sa aming pong mga puso, sa aming pong mga buhay, at hayaang huwag kaming mawalay sa inyong nai, sa inyong kagustuhan, Panginoon. Hallelujah. Salamat po sa inyo. Pinagpapala po namin, Panginoon, ang aming pong, uh, ang aming pong mga leaders, ang aming pong uh, General Superintendent, Panginoon, Pastor Joseph Masaredo, at ang kanyang buong pamilya. Ang pamilya po ng mamneber uh, Ma'am Never Masaredo at ang kanyang buong sambahayan. Ang pamilya po ni Pastora Rebecca Kihad at ang kanyang buong sambahayan. Si Mami Marsh Panginoon, Pastora Grace, lahat po ng mga district supervisor mula po sa District 1 hanggang District 9 ang mga pastor sa kanya-kanya pong mga iglesia at higit sa lahat ang mga misyonari na ngayon ay naroon po sa iba-ibang -iba bansa na kung saan ginagamit na po sila sa paghahayag at paghahari ng inyo pong mga salita. Salamat po sa inyo. Hayaan po ninyo na ang lahat po ng sumusubaybay, manging mga nakikinig at susubaybay pa sa gawain ito, dakilang Diyos. Ano man ang kanilang pinagdadaanan, ano sitwasyon mayroon sila, patuloy mo po silang kalingay ng inyong kapangyarihan at maranasan palagi ang pagsama na at ang pangunan ng banal mong Espiritu. Panginoon, salamat po sa inyo sa maghapong ito. Pinagkakatiwala po namin sa inyong amin pong mga buhay. Hayaang sa bawat mga plano at mga paghakbang ng inyong mga anak, mga pag-iisip. Kayo po ang manguna at patuloy na kayo po ang maparangalan. Salamat po, Dakilang Diyos. Pagpalain po ninyo ang inyong mga lingkod. Patuloy kayong luwalhatiin at sa inyo ang mayamang kanwal kapurihan, karangalan sa pangalan ni Kristo Yesus, in Jesus' name, Amen at Amen.